Alright, so sa pusit lumot, no, 230 ang per kilo. So sa hipon naman po natin ay 300 pesos. Magkano bubuli? 130. So 130 po sa presyo ng bubuli, oh. Napakasariwang bubuli, no. Ito binduan to, di ba? Teka lang Biluan. So ayun, piluan. Ang ganda, oh. Boss, magkano ngayon yung maya-maya mo? 450. So 450 yung isang piraso pong maya-maya, oh. So napakasariwang maya-maya, no. Sa halagang 450 ang isang plastic. Halagang 100 pesos. Ayan, mga isda po nila dito, mga nakalatag. So sa lapo-lapo, no, 150 ang tumpukan. Yan, may nakikita tayo apahap, no. Apahap yan, di ba? Ito apahap to, eh. Ang tawag niya yung pusa. Yung apahap po, yung sa pusa na isda, no. Yan, si Virginia Pig. So magkano yung ano na yan na ito dito? Tandaan. Mga tumpukan po dito ay 100 pesos na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market, no? Alright, so may mga pugita, no? Ayan. Pugita. Mga boss, magkano yung mga pugita sa per kilo? So 150 ang per kilo po dito ng pugita. 100 lang. Ayun. So 100 pesos ang tumpukan po dito ng hitong dagat. Boss Ed, yan eh, 100. 100. Yan o, 100 pesos po ang dalagang bukid. Maya-maya. Maya-maya, 500 isa. yun, 500 pesos ang isang piraso. Napakalaki na niya, no? Lapu-lapu, napakalaki. Ayan. Wah. Diba? So, ang laki niya. Magkano isang piraso? Kapayaran ka niya, 600 sa rin. Kay Boy Tumpok yan. Gusto ko 700. Ayun, no? Yun po yung presyo, no? Isang piraso, napakalaki. Nakita naman po natin yung, ayan na. Ayan na. Diba? Yan po yung hasang ng lapu-lapu. Tumpukan yan, no? Per kilo. Yung tatampal, oh. Per kilo? So 150 ang per kilo ng tatampal, no? Pagbansa yan, 300 kilo na yun. Magkano yung bangus mo, Lodi? 50. 3 kilo. Ayun, no? 250 po yung dalawang piraso, no? 3 kilo na yan. Yung naka-plastic na bangus. Ayun. Yan po yung mga naka-plastic na presyo, no? Boss, magkano yung kilo ng tilapia? Boss, lahat to. So ito po yung tilapia Pampanga, no? Sa halagang 130 pesos ang per kilo. Po sasa-hasa yan, no? 160 ang per kilo. Sa tampa naman po ay 70 pesos ang kilo. Tapos meron po tayo nakikitang isdang lapad. Ayan. Dako. Ayan, maganda, no? Magkano yung kilo dito, Nay? 120. O yun, no? 120 ang per kilo po ng isdang lapad dito sa Malabon Fish Market. Yun, presyo, no? Dito sa Sniper ba to? Saan? Bitilya lang, boss. Bitilya, magkano? 150 lang, boss. Yun, 150 ang per kilo ng bitilya. Ating tahong. Sold out ang ating talaba dito kay Kuya, no? So, yan na lang po yung nakikita natin mga naiiwan na tahong, no? So, sa mga suki ni Kuya, no? So, punta lang po kayo dito sa Malabon Fish Market at meron po kayo mabibiling tahong sa halagang 100 piso ang isang tabo. Yeah. Palos to, no? Ayan, no? Magkano? So, 100 pesos ang per kilo po dito ng palos. Alimango. 400. 4. So, 400 po ang per kilo ng ating alimango dito sa Malabon Fish Market, no? Sila lang po yung nagtitinda dito ng mga alimango. Boss Paeng, magkano ang bangus mo ngayon? Mas kayo yung ano natin, boss, laguban, Per kilo? 160. Per kilo. So, 160 ang per kilo ng ating bangus dagupan dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano riyan? Boss Paeng, maraming salamat. Ay, shoutout pala kay sa showbiz ko sa Boy Tupac. Ayun.
shout out sa suki ni Boss Paeng na si Boy Topak. Shout out sa iyo, Boy Topak. Alright, so good morning po. Tayo po ay nandito ngayon sa Malabon Fish Market, no? So mag-a-update tayo ng mga panibagong presyohan ng mga seafood dito sa Malabon. So anyway, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-update ngayong araw po ng linggo. So tara, let's go! Alright, so ang ating mga kababayan po dito, no? So napakaraming tao na namimili dito sa Malabon Fish Market. So dagsa po ang ating mga kababayan, no? So shout out sa ating mga kababayang OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. So shout out sa ating mga mamimili dito sa Malabon Fish Market. So tara, let's go! Alright, so sa pusit lumot, no, 230 ang per kilo. So sa hipon naman po natin ay 300 pesos. So 300 pesos ang per kilo ng hipon. Magkano bubuli? 130. So 130 po sa presyo ng bubuli, oh. Napakasariwang bubuli, no? Ito binduan to, di ba? Teka lang ah. Biluan. So ayun, piluan. Ang ganda, oh. So yan po yung bangus po natin, no, sa halagang 120 ang per kilo. Okay, salamat. Alright. So mga yellowfin tuna dito sa Malabon Fish Market, no? Boss Lando! Shout out. Shout out Kagawad. So shout out kay Boss Alan Picardal. So yan po yung kinakatay niyang yellowfin tuna, no? Ayun, shout out. Alright, so ang ating mga kababayan po dito, no, napakadami na namimili upang makamenos ng kanilang mga iuulam sa pagkainan, no? Boss, magkano ngayon yung maya-maya mo? 450. So 450 yung isang piraso pong maya-maya, oh. So napakasariwang maya-maya, no? Sa halagang 450 ang isang plastic. 450 maya. Boss, maraming salamat. So sa gulyasan po, no, 100 pesos ang mga tumpukan.
Yan, sandaan tumpok. Yun no? Shoutout po, shoutout. So ayan po yung mga panindang tumpukan po dito, no? Sa halagang 100 pesos, ayan, mga isda po nila dito, mga nakalatag. Kaya halo ang kayo, sandaan. Yan, butas lang yan, boss. Ilupin ito mga bubuli asa. Dito, sandaan. Oo, sandaan. Ito nga rin. Okay na to? 110 na lang. Alright. So dito tayo, no? Maraming lang tumpok. Ito, 150 tumpok. Wala 150 tumpok. So sa Lapu-Lapu, no? 150 ang tumpukan. Hindi, lapo-lapo to. 150 ang kilo. 150 po. So yan po ang mga tumpukan ng mga nakalatag dito sa Malabon Fish Market, no? Ito tumpukan din. Magkano? Yun, 100 pesos tupong tumpukan na to. Oh. Maraming salamat. Alright. So, lipat tayo dito sa mga ibang mga nagbebenta po dito ng kanilang mga isda, no? So, dito tayo sa ating mga kaibigan na talagang nagbebenta at nagsisilbi sa ating mga kababayan ng pagbebenta po ng mga isda. Ayan, no? Yan, may nakikita tayo apahap. No, na apahap yan, di ba? Ito, apahap to eh. Ang tawag niya yung pusa. Yung apahap po, yung sa pusa na isda, no? Yan, si Virginia Pig. So, magkano yung ano na yan na ito dito? Tandaan. Mga tumpukan po dito ay 100 pesos na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market, no? Nay, maraming salamat po. Ha? Ito na ito. Balik ka ito? Alright, so may mga pugita, no? Ayan. Pugita. Mga boss, magkano yung mga pugita sa per kilo? So, 150 ang per kilo po dito ng pugita. So, may mga talakitok. Tuna, no? So, dito po ay marami po kayo mapagpipili ang mga iba't ibang klaseng isda dito sa Malabon Fish Market. So, mga hitong dagat. Tapos may pating. Hitong dagat, yan, no? Mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no? Ito. Yan, no? 100 lang po. Ayun. So, 100 pesos ang tumpukan po dito ng hitong dagat, no? Sumpi lang yan. Ayan, mga isang salmon. Mga tumpukan po rito sa Malabon Fish Market ay marami. Marami kayong mapagpipilian sa halagang 100 piso, no? Boss Ed po pa. Iyon. Shoutout sa iyo, Boss Ed. Shoutout, mga kaibigan natin bumibili. So, shoutout sa ating mga mamimili, no? Sa Malabon Fish Market. Dalagang Bukid. So, Boss Ed, yan eh, 100. 100. Yan o, 100 pesos po ang dalagang bukid. Maya-maya. Maya-maya, 500 isa. yun, 500 pesos ang isang piraso. Napakalaki na niya, no? May timbang yan ng 5 kilo. Tapos ang tulingan, no? Yan po yung mga tumpukan po dito ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Yan, dalaga kaya. Oh, Boss Ed, maraming salamat. Thank you. So, okay, alright. So, magaganda ang ating mga bigayan ngayon dito ng mga presyuhan ng isda dito sa Malabon Fish Market, no? Lapu-lapu, napakalaki. Ayan. Diba? So, ang laki niya. Magkano isang piraso? kapayaran kanya 600 sa inyo. Kay Boy Tumpok yan. Gusto ko 700. Ayun, no? Yun po yung presyo, no? Isang piraso, napakalaki. Nakita naman po natin yung... Ayan na. Ayan na.
Diba? Yan po yung hasang ng Lapu-Lapu. So, yan po yung mga nakalatag po dito na mga isda na binibenta sa Malabon Fish Market. No? Isa na lang. Boss line. Isa na lang, isa na lang. Hello po. Followers oh. Shout out sa'yo. Shout out kay Pong. So, shout out kay Jeff Baliw, anak ni Mang Ramon. So, yan po yung mga latagan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga bentahan ng isda, no? So, 150 ang per kilo naman po dito ng Lapu-Lapu. Magsisimba kami ngayon linggo. Yan, Lapu-Lapu. Oh. Dito sa Lapu-Lapong pula, magkano ang per kilo? So, 200 pesos po yung Lapu-Lapu, no, na pula. Yan, maya-maya po ay 150 ang per kilo. So, meron din po ditong tatampal. Tumpukan yan, oh, per kilo. Yung tatampal, oh. Per kilo? So, 150 ang per kilo ng tatampal, no? Pagbansa yan, 300 kilo na yun. Yan ang masarap, eh. TV na. Thank you. Labayita. Meron pa mas malaki lang. Shout out kay Gandol Brothers. Alright, so shout out sa Picardal Brothers ng Tunsuya, Malabon, no? So sa mga oras na to, no, ang ating mga kababayan ay napakarami. Yung patungo pong tulay, yan po, napakarami pong tao na namimili nating kababayan at dumayo dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga OFW, no, na naghahanap buhay sa ibang bansa. Magkano yung bangus mo, Lodi? 2 kilo. Ayun, no, 250 po yung 2 piraso, no, 3 kilo na yan. Yung naka-plastic na bangus. Ayun. Yan po yung mga naka-plastic na presyo, no. Boss, magkano yung kilo ng tilapia? Boss Lando. So, ito po yung tilapia Pampanga, no? Sa halagang 130 pesos ang per kilo. Magkano sa tilapia? Tilapia Pampanga. So, sa tamban, magkano naman ang per kilo? 80. So, 80 pesos po ang per kilo ng tamban. No? Pwede po kaliskisan. Mag-iyo tayong bagos. Idol. Hey, Boss Lando. Ayan. Naglilinis po siya ng tilapiang Pampanga, no? Yan, buhay na buhay pa po. Oh. Sariwang-sariwang tilapiang Pampanga. Ayan. Parang inedit, no? So, grabe ang ating mga kababayan pong dumaya dito sa Malabon Fish Market, no? So, kahapon kasi nag-vlog tayo dito noong mga oras ng alas 7:20 kahapon, no? Ng Sabado. So, ngayong linggo ay talagang napakaraming kababayan po natin ang mga namimili po dito dahil sa mga presyuhan na murang-mura po ninyo mabibili sa Malabon Fish Market. Pabilitan ba natin po?
So sa tamba naman po dito, no? Ang mga presyo ay 100 pesos o 80 pesos na ang kilo ngayon ng tamban. So sa yellowfin tuna po ay 150. Ayan ang kagandahan kay kaibigan natin dito, no? May dagdag pa talaga yung binibenta niya ditong tamban. Napakasarap iihaw, no? O kaya ipaksiw. 80 pesos ang per kilo ng tamban. So kilo naman po dito ng ating hipon ay 220. So tayo ay sumisingit-singit na lang dito sa ating mga mamimili, no? Medyo hindi tayo makapasok at makapag-vlog ng maayos, no? Ayan, tumpukan. So may mga presyo na rin po ang ating mga paninda ditong tilapyang Batangas. Shout out, ate. So marami po tayong nakikita dito ng mga tamban, no? Tapos hasa-hasa, ayan, no? 160 ang per kilo. Sa tamban naman po ay 70 pesos ang kilo. So ang pusit lumot 220 ang per kilo. Ay, shoutout sa iyo, Lodi. Ano yung benta mo ngayon? Lumot? Bili ka lang sa akin ako dyan. So dito po, bikaw ay 140 ang per kilo. So yan po yung mga presyo ng ating yellowfin tuna, no? 160 sa maliit po ay 140. So dalagang bukid ay 130 ang kilo, no? Yan yung mga presyohan na nakikita po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. 180 ang pusit kalawang. Alright, so ang dami-dami natin nakikita ngayon mamimili ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? So talagang dinagsa ang mga paninda ng ating mga kababayang vendor dito sa Malabon Fish Market. Sticker pare, wala? Wala pa po eh. So pusit. Magkano na kilo ng hipon? 300, 320. Ayun, no? 300 tsaka 320 ang per kilo po ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market, no? So medyo tumaas ng kaunti ang ating hipon dito sa Malabon. Maraming salamat. Sitaw. Layo na pinaligyan mo rin pala. So ang dami natin nakikita ngayon dito na mga isdang tamban sa halagang 80 pesos, no? Tapos meron po tayo nakikitang isdang lapad. Ayan. Ayan, maganda, no? Nagkano yung kilo dito, Nay? 120. O yun, no? 120 ang per kilo po ng isdang lapad dito sa Malabon Fish Market. Boss, magkano galunggong? Ito, yung 50, 100 pesos sa kilo. Yun, 200 pesos ang per kilo po ng galunggong. Boss, maraming salamat. Tay, excited ka kabili ng galong. Ayan, maraming galong. Alright, so dito naman tayo sa ating mga tropa, no? Good morning. So magkano yung ano natin? Saan po dyan, bossing? Talakitok.
lang ito, 120 lang boss. Iyon, presyo, no? Dito, sa Sa, sniper ba to? saan? Bitilya lang boss. Ah, Bitilya, magkano? 150 lang boss. Yun, 150 ang per kilo ng Bitilya. So, yan po yung mga isda po dito, no? Boss Lando. Shout out. So, ito po yung mga tindang kalakitok, no? Magkano? Sa malalaki pares lang. Ay, maliliit isang daan. Ayun, yung labahita natin, no? 120 ang per kilo. So, yung kalakitok sa kabila, yun din po ang mga presyo, no? Kaya na yan. Bas, magkano yung big size mong hipon? Super Jumbo, meron tayong 350. Ayun, no? 350 ang per kilo, no? Malalaking hipon. Ito 350 rin, Jumbo rin. Magkaiba lang sila ng kulay. Ayun. Parehas po, no? 350 ang per kilo ng hipon natin dito sa Malabon Fish Market. Big size na hipon. Salamat, bossing. Salamat. Shout out, Lodi. So, dito naman po ang tilapyang Batangas ay 100 pesos ang per kilo. So, busy siya ngayon sa kanya mga customer. Hindi muna natin siya i-istorbohin, no? Busy ang ating kaibigan, eh. Shoutout sa inyo. So, magkano ang ano niyang kilo? Boss, 120 boss. Sa kilo boss. So, 120 ang per kilo ng ating dilis dito, no? Ito, 100 pesos ang isang tabo po ng tahong. So, walang tinda ngayon si Kuya dito na Talaba, no? Ito po yung naman ng ating tahong. Sold out ang ating talaba dito kay Kuya, no? So, yan na lang po yung nakikita natin mga naiiwan na tahong, no? So, sa mga suki ni Kuya, no? So, punta lang po kayo dito sa Malabon Fish Market at meron po kayo mabibiling tahong sa halagang 100 piso ang isang tabo. So, napakataba, no? Boss, salamat. Sa tamban magkano? Lando, 80 kilo boss Lando. Ayun, no? 80 pesos, no? Ang per kilo ng tamban. Ayan. Yeah, yeah. Palos to, no? Ayan, no? Magkano? Saan? So, 100 pesos ang per kilo po dito ng palos. Alimango. 400. 4. So, 400 po ang per kilo ng ating alimango dito sa Malabon Fish Market, no? Sila lang po yung nagtitinda dito ng mga alimango. Kaya, sa mga pagbablog ko dito sa Malabon Fish Market, madali nyo po silang makita dahil sila lang po ang meron paninda dito na alimango. 400 po ang per kilo. Sa palos ay 100 pesos. Ayan. Boss, salamat. So, kilo naman po ng ating mangga rito, no? 80 pesos. Ang per kilo, ang kalahating kilo ay 40 pesos. Yan po yung mga presyo ng prutas dito sa Malabon Fish Market. Ang ating rambutan ay 50 pesos ang kalahati, no? Isang kilo ay 100 pesos. So, yan po yung mga nakikita po natin mga presyuhan ng prutas dito sa Malabon. So, may lansones na po tayo dito, no? Kalahating kilo ay 60 pesos. Nakakabili po kayo sa isang kilo ng 120. Boss, maraming salamat. Wala na, yan na lang. So, shoutout sa'yo, idol. Yan sinasabi ko sa'yo, napakausay mo. Ikaw na nga, kaya naman.
ang pagbabalik ni Ate Mayra. Ayan. Mais tayo dyan, Boss Lando. Kain lang kayo. Enjoy na sa pagkain ng mais na puti. Tulingan natin, Boss Lando, 120 kilo. So sa tulingan po, no, 120 ang per kilo. Galunggong, 160 kilo. So yan po yung mga presyo, no, sa bangus. May 90 kilo. Ay, 90 isang piraso. Yun, 90 pesos po ang isang piraso, no. Hipon, 20 kilo. So Ate Mayra, ang isang tabo magkano? 100 lang. So 100 pesos po ang isang tabo po dito ng tahong. So may talaba rin po dito, no? Ito 100 pesos din po ang bentahan dito ng kada takal po ng tahong at talaba. Salamat! Good morning, magkano naman ang presyo ng tilapiyang Batangas mo? So 90 pesos po ang presyo ng tilapiyang Batangas. Hindi na ako makapagdaing, medyo maulan na. Good morning. So sa mga suki ni Kuya, no? Yan po yung mga pinipenta niya pong mga pinya, saging na saba, mais at pipino. So magkano isang piraso ng mais? Yung mais natin, yung puti, 25 lang, 30 ang dilaw. Ayan, 30 pesos po yung sweet corn. Yung puti po ay 25. 25. Ayun, 25 pesos po yung ating mais. So sa pinya mo magkano? 100 na lang. So 100 Dating pesos po 120. yung pinya, no? Libre balat na po yan. Tatalo pa na natin. Ayun, tatalupan na po ng ating pinya, no? Boss, maraming salamat. Thank you. Thank you. Alright, so dito 250 ang ating hipon. 250 dito naman po sa kabila, no? So meron po tayong mga nakikita dito sa gisi sa halagang 130 ang per kilo. Sa Pusit Kalawang ay 170. So sa yellow pintuna ay 160 ang per kilo. So sa tunay na dagupan bangus. Boss Paeng, magkano ang bangus mo ngayon? Mas kayo yung ano natin, boss, laguban, Per kilo? 160. Per kilo. So 160 ang per kilo ng ating bangus dagupan dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano riyan? Boss Paeng, maraming salamat. Ay, shoutout pala kay sa suki ko sa Boy Topak. Ayun. Shout out sa suki ni Boss Paeng na si Boy Topak. Shout out sa iyo, Boy Topak. Pambangot pa may warranty na, 160 lang sa 160. Alright. So ngayon po ay araw po ng linggo, no? Dinagsa tayo ng ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market upang maghanap ng mga murang presyo ng kanilang mga paninda, no? So talagang makita natin ang mga presyo ay talagang swabing-swabe dito sa Malabon Fish Market. So sa ating tuna, no, 120 ang per kilo. So sa bangus dagupan po ay 55 ang isang piraso. Ayun, 50. Pero 55 po yung nakalagay, no? 50 pesos po yan ang isang piraso ng bangus dagupan. So yan po, may mga nakadaing, oh. So sa hipon, magkano na per kilo ng hipon? 280 po. So 280 ang per kilo ng hipon sa Malabon Fish Market. Salamat! So yan, meron tayo nakikita mga bangus dito, no? Sa halagang 130 ang isang piraso. So sa linyasi, ang tumpukan ay 50 pesos. So sa gisi, 130 ang per kilo. Boss! So yun ang pintuna. Magkano yung pintuna? Iyon, yung sinasabi ko, no? Kaya naman. So magkano ang yellow pintuna, idol? So 140 ang yellow pintuna dito sa Malabon Fish Market, no? So sa hipon magkano? So 260 ang per kilo naman po dito ng hipon. So yan po yung mga presyo ng ating bangus, no? Meron din po tayong tumpukan sa halagang 160.
120 ang tilapiyang Batangas, no? 100 pesos ang isang piraso, 150 at 160. Yan po yung mga presyohan ng ating mga bangus dito na ibinebenta sa Malabon Fish Market. Magkano yung tahong mo ngayon? Isang tabo. Ayun, 50 at 100 pesos ang isang tabo. Salamat. So, tumpukan po, no? 100 pesos, no? So, gulyasan sa halagang 100 pesos. Magandang umaga, Nay. Oh, dami, oh. 50 pesos lang po yung tumpukan po ng sap-sap, oh. Halagang 50 pesos, no? Napakarami na, oh. 50 pesos, no? So, shoutout po, kuya. Shoutout. Ayun. Maraming salamat, kuya. Ingat po, ingat. So, tumpukan po dito ng bangus, no? Meron din pong 150 at 130. Ito po yung mga nakadaing, no? Ito maganda ko, dadagdagan ka. Ate Pam, sold out. Sold out ang bangus ni Ate Pam, oh. Sa first time. Ayun, sold out po yung mga bangus na pandaing. So, wala tayong inabutan. Wala nang nabutan, pandaing. Wala na. Hindi na tayo makakapagpirito ng daing ngayon. Sold out, eh, oh. So, dito po ang 200 kilo, no? Ang pusit. Yan, pusit. Ang lalaki, oh. So, yun po yung mga presyo ng mga bangus dito, no? Ang lalaki ng bangus natin. Ha? So yan po yung mga binebenta ng ating mga kaibigan vendor dito sa Malabon Fish Market, no? Nabahita. Sagisi. Hello, shoutout sa iyo, kuya. Shoutout. Ayan. Shoutout. So, sa sagisi mo, magkano per kilo? 160 po. So, 160 ang per kilo ng sagisi, no? Ayan po yung laman ng sagisi. Tapos, ito po yung bubuli. So, ang ganda ng ating mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? Sa Lapu-Lapu. So, 220 ang per kilo ng Lapu-Lapu, no? So, ang ganda ng laman ng mga isda natin dito, no? So, shout out sa ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market, no? Para mamili ng kanilang mga iuulam sa hapagkainan. So, dito naman po tayo kay Nanay, no? Bangus Dagupan. Medyo mahal ang bangus natin ngayon. Yun. Pero masarap ang lasa, walang bili. 170, no? Ang per kilo ng bangus Dagupan. Dito na magkano lalaki? Oo, 170
So, ang kilo po ng ating bangus dagupan po dito ay 170, no? Kitang-kita naman po natin ang pagkasariwa ng bangus dagupan, no? Walang gilik dahil bangus dagupan po ito. Wala ganang isda. Ayo, ano, tigam, mundo. Hindi naman po tayo mag-aaya. Ang sa'yo eh. Ako na eh. 20 po. So, shoutout sa'yo, Lodi. Magkano ang sitaw mo ngayon? Magkano per tali? Shoutout po, kuya. Shoutout po. Ayun, shoutout po kay misis ni kuya, no? Kuya, taga saan po kayo? Bagong baryo Caloocan po, no? Dumayo pa rito sa Malabon Fish Market upang mamili ng gulay at mga iba't ibang klaseng laman dagat sa Malabon Fish Market. Boss, maraming salamat po. Thank you. Opo, Boss Lando. Boss, maraming salamat. Thank you. Alright, so naipakita po ni Boss Lando lahat ng mga bentahan po dito, no? Mga presyohan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. So talagang ang ating mga kababayan ay dinayo itong Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyo ng kanilang mga ibinebenta dito, no? So dagsa po ang ating mga mamimili. So anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap po ito sa ibang bansa. At shout out sa ating mga masisipag na vendor dito sa Malabon Fish Market upang makapagbigay o makapagsilbi ng kanilang mga binibentang seafood sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Bornox TV, Lakay Adventure, Elmo Balyoso, Tony Vlogs, shout out sa inyo at sa mga vlogger din po natin dito sa Malabon Fish Market at sa Burao Tampelong TV, shout out sa iyo. So sa ating mga kababayan at sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market, maraming salamat po sa inyo sa mga suporta na nakukuha po ni Boss Lando, no? So paki-like and share po ang aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Enjoy and be safe po sa pamimili sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po. God bless po. Bye-bye.